Kapag ang isang bata ay isinilang, taglay niya ang napakaraming potensyal at kamanghamanghang kakayahan. Hindi pa ito kaagad makikita sa murang edad pero habang lumalaki ang bata ay mapagmamasdan na ito. Nariyan ang kakayahang magsalita, lumakad, umakyat. Misan wala pang takot kasi hindi pa nakakaranas ng na masaktan. Sabi ng isang expert, ang karamihan daw sa potensyal ng isang bata ay maaaring hindi na lumabas dahil sa kakulangan o kawalan ng affirmation ng kanyang mga magulang, lalong-lalo na ng kanyang ama. Isang pag-aaral ang nagpapakita na ibang impact kapag galing sa isang tatay ang pagbibigay ng affirmation sa kanyang anak. Ayon din sa pag-aaral na ito, halos nasa 20 minuto lamang ang panahon ng isang tatay na mag-interact sa kanyang anak sa bawat araw. At 70% pa nito ay correction o paninita o pagtutuwid. Nandyan yung pagkakataon na tuwing magkakausap, ang intro ay, Hmm, sabi ng nanay mo o kaya'y sabi ng teacher mo at madalas ay negative na ang kadugtong. Minsan hindi na namamalayan ng isang ama na sa kakaunting panahon na kanyang ka-interact ang kanyang anak ay puro negatibo na pala ang nasasabi at kakaunti ang positibo. Ang affirmation ay mas mainam kaysa koreksyon. dahil ito ay hindi lamang nagbibigay ng aral sa kung ano ang tama at mali, ang dapat at hindi dapat, kundi dahil kinikilala rin ang pagsisikap ng mga anak. Masarap talaga ang pakiramdam kapag kaganoon. Ipinakita ng Diyos Ama ang affirmation sa kanyang anak. Asabi ng Bible, At may boses na nadinig mula sa langit na nagsabi, Ikaw ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan. Lubos kong kinalulugdan. Napakagandang halimbawa ng Diyos Ama ang kanyang relasyon sa anak. Modelo ito na dapat nating sundin. Hindi man perpekto ang ating mga anak, may mga katangian sila at mga nagagawa na marapat kilalahanin natin affirm. Hindi ba't kahit sa atin din ng mga mas nakatatanda, kapag puro negative at correction, parang nakapanglulumo at nakapanghihina. Hindi lamang kasi ang nagagawa natin ng tinatamaan ng kakulangan ng affirmation, kundi madalas, pati na rin ang ating pagkatao. Mga ama, meron tayong responsibilidad na i-build up ang ating mga anak. Maaaring madami tayong ibang responsibilidad, pero wag nating hayaan na hatakin tayo nito palayo sa ating mga pamilya. Nais ng Diyos na ang ating mga anak ay lumaki ng maayos at mainam. At ako at ikaw, ang instrumento ng Diyos para mangyari ito. Kaagapay mo siya sa layuning ito, kaya asa ka pa.